Good evening once again to Alpha Nation. We are now live on our YouTube account. Please share once again this uh, webinar session to your friends and colleagues. We'll be starting at around 7 o'clock exactly. Thank you. All right, good evening, everyone, and welcome to another episode of Alpha TV making you significantly better. Of course, this is another, uh, you know, uh, this is another uh, learning session with Ask Flex Speech Academy. My name is Roel, or you can call me Sir Bugo, and I'll be head of creatives of Ask Flex Speech Academy, and I'll be your host for tonight. Okay, right, let's start of course uh, this session won't be possible with our very supportive partners we have ixl online cie review center get an additional 500 off if you are a graduate of any alpha premium program we also have ixl review center and our podcast partner is startup podcast ph to us the first filipino cloud-based analytics platform get your free 90-day trial offer just visit the website alpha2s.com for more updates okay yeah, tonight we will be joining with uh, one of our alpha i think our you know a uh, connection with alpha with asx academy so tonight uh, let me introduce you our uh, guest speaker so he graduated cum laude and took up a B.S. in um, industrial engineering at La Concelation University. He started his professional experience in customer service and marketing, and currently he is now a continuous improvement lead, a junior production supervisor. Alphanation, please help me welcome our very special guest for tonight, engineer Josh and Angeles Gloriani. Good evening, Sir Jashen. Hello, hello. Good evening, guys. Good evening, everyone. Sa mga nasa live, good evening po at sa mga nandito sa Zoom. Magandang gabi po sa inyong lahat. Alright, All right. I'll leave you the floor na, Sir Jashen. And I'll be here in the background na if you need anything. Okay, sige. Uh, let me just share my screen. Visible na ba yung screen ko? Yes, slow din pa po. Okay. Let's wait for a while lang siguro. Okay, try ko ulit. Mm -hmm. Ayan, kita na? Yes, kita na. Yung first na. Go ahead, I'll give you the floor na. Okay, sige. Once again, good evening everyone. Uh, first, I'd like to thank Alpha TV, uh, Alpha for inviting me here. Actually, siguro yung iba sa mga nanonood dito hindi nalalayo sa age ko, no? Dahil kakagraduate ko lang din po last year 2022. So yon, thank you so much for having me here at hindi na ako magpapatagal pa dahil alam ko na most of us is ready to learn another new lesson especially sa industry na gusto nating pasukin so to start uh i will be talking about continuous improvement in manufacturing industry setup so first bago ako magpatuloy uh get to know me uh, sorry sorry to interrupt uh, sir paki uh... Full screen lang po ng presentation natin so we can see it bigger. Ah, okay. Okay, wait for a while. Yeah, so while we're fixing the uh, screen dimension i just want to inform everyone that we're having uh, we're having this session every friday night at 7 o'clock so you can make it as your uh, weekly habit not to learn something new and that's one of the initiative of AsX speech academy so we're giving free learning session to our students or to our peers you know uh, to our young Lifelong learners. So aside from uh, Alpha TV, we also have different programs that you might be interested in. You can check our website at www.aslexpeechacademy. We have we're offering free courses, which I'm gonna be mentioning later on. Uh, after the talk. And uh, I guess a uh, suggestion is ready now. All right, uh, let's continue na po with our topic for tonight. Okay, thank you so much, Sir Buko. Okay, the po ba, screen going full screen. Ha? Yes, uh, full screen na po. Okay. So, continue na ako. Once again, uh, good evening everyone. Yan. So, get to know me muna. Of course, para naman bago ako magpatuloy is kilala niyo akong sinig nasa harapan niyo ngayong gabi. So, my name is Jashian Angeles Gloriani, 23 years old, from Malolos, Bulacan. And I'm, I am into singing, hosting, playing drums, working out and dancing. So currently, I am working at Ramcar PBI or Philippine Batteries Incorporated, as ha as have mentioned by our host, as continuous improvement lead under Lean Management Systems. So just a quick background about my career. I am a graduate of BS Industrial Engineering. Uh, pinalad tayo na makakuha ng Latin honor, which is cum laude. And I am a job placement awardee. So I am also an experienced student leader with a certification of Safety Officer One, a former BPO marketing staff, a former BPO Customer Service Representative and Marketing Staff. Ayan, siya. So also uh, I underwent Cadet Engineer Training Program for six months. And I became a junior junior production supervisor from March 23. to October 2023 and currently I am working now as a continuous improvement lead and I also I am also currently facility facilitating different or various kinds kaizen events within our company. Okay, so overview ng ating pag-uusapan ngayong gabi, first we will be defining continuous improvement, second the origin of continuous improvement, third my journey into continuous improvement, fourth philosophy of continuous improvement fifth application of continuous improvement sixth kaizen seventh kaizen tools and lastly the benefits of embracing continuous improvement okay so continuous improvement in manufacturing industry setup sabi dito continuous improvement is a systematic approach that enhances first process of course continuous improvement ang una natin tinitingnan is process para ma-improve natin yung current process within our field. Second, the product. Of course, kailangan natin na kung ano man yung pinoproduce ng ating company, kung nasaan man tayo, or kung ano man yung pinoproduce natin, we want to always improve our product. And last is yung services. Yan. So, syempre bilang uh, tayo yung kumikilos within uh, sa, sa isang organization, we want to give the best or the highest quality service. So, kaya nandyan si continuous improvement para i-enhance yung tatlo which are process, product and services. So let's talk about the origin of continuous improvement. Ayan. So binibigyan ko lang kayo ng background para dun sa ating mga viewers na first time marinig yung continuous improvement or narinig nyo pero hindi nyo pa sobrang ah, kumbaga na di-deep dive ko ano yung talagang nasa loob ng continuous improvement. So origin ng at, on, ang origin ng continuous improvement is first ah uh, it originated from post-war in Japan. So, sabi dito, after nung World War II, so, automatically, di ba, alam naman natin na medyo mahirap yung pinagdaanan ng economy ng Japan. So, to recover and compete globally, Japanese companies sought innovative ways to enhance efficiency and quality. Yun. So, mga Japanese yung talagang nagkaroon ng initiative para maghanap sila ng mga innovative ways para makabangon sila dun sa naging uh, war and of course to enhance yung efficiency and quality ng mga current industry na meron sila nung panahon na yon so next next di ko alam kung may familiar sa inyo dito uh, continuous improvement also came from toyota production systems or toyota production system or TPS ayan so it was developed by toyota in the 1950s and 1960s and it focuses on eliminating waste improving flow and empowering employees So ito rin is naging central parang ito yung naging central ng continuous improvement sa manufacturing industry. And lastly, Kaizen. It was derived from TPS or Toyota Production System. Kaizen emphasizes regular incremental improvements in processes, products or service or services. So sabi dito, it fosters a cultures ng continuous learning, tuloy-tuloy na pag-aaral at tuloy-tuloy na pag-progress with the involve involvement of all levels at the organization. Ayan. So, after natin malaman yung short background ng continuous improvement, uh, gusto ko naman sa inyo i-share yung journey ko as a young professional into continuous improvement. So, first, I was introduced and familiarized to the whole process. Kasi ganito yan. Uh, you, cannot, uh, you cannot enter continuous improvement kung wala ka dun sa field na may mga dapat pang i-improve. So nakukuha ba natin? So kapag nalaman na natin yung process, especially ako kasi I am a pandemic baby. So nung time namin during my OJT, hindi ko alam yung uh, paano paano yung kalakaran within the manufacturing industry kasi wala kaming physical na OJT. So nung tumapak ako doon sa company namin which is sa PBI hindi ko agad na gets yung process, yung whole process kung ano yung ginagawa ko doon, hindi ko gets kung ano yung purpose ko doon. So, mahirap siya on my part, pero with the help of my colleagues, uh na-familiarize na ako doon sa whole process. So, kailangan bago natin talaga, bago tayo mag deep dive doon sa continuous improvement, pinaka-foundation is you have or you must understand the whole process. Next, uh I attended or I I'm currently attending an ongoing lean management training with a foreign consultant. So meron kaming currently na foreign consultant, bumabalik siya halos monthly dun sa company and kada babalik siya mayroon kaming mga parang kino-consult sa kanya and upon consultation, siya mismo yung nagpo-provide ng mga uh, insights niya, nagbibigay ng mga tools para dun sa improvement ng isang certain process or certain department sa company namin. Ayon, and then later on, uh I was able to adopt the culture of lean management and implemented several Kaizen projects. So, sabi ko sa inyo, uh sabi ko sa inyo kanina, I was a part of continuous improvement team which is yung lean management systems nga and na-assign kami as continuous improvement lead ng iba't ibang department. So, meron kaming privilege to propose several projects, several improvements and doon sa process na yon unti-unti, na-adapt na namin yung culture ng lean management or nung continuous improvement. And now, uh, I am uh, already supervising Kaizen Projects rollout and facilitates Kaizen events to the different department. So yon currently ang akin talagang task sa, sa aking team as a continuous improvement lead is after every event namin, lahat ng mga improvement na nagawa namin within a specific department, I am in charge of cascading it doon sa ibang lines. Kasi uh, usually ang ginagawa namin, magkakaroon kami ng parang pilot na line, doon kami mag uh, doon kami magko-conduct ng improvement or ng Kaizen event and then after nun, lahat nung lahat ng mga improvements na list yon, naka-Kaizen journal siya and then i-replicate namin siya doon sa ibang production line. So that's my task ngayon, uh, parang Ah uh, ako yung ako yung kailangan mag-monitor ng progress. Kailangan kasi maka siya doon sa lahat ng lines na 'yon. And also, uh, as of now, we are facilita facilitating Kaizen events to the different department. And currently, medyo nag-e-expand yung trabaho namin kasi sa tra sa company namin, we have food group and battery group. So nandito ako sa battery group, which is yung Motolite Motolite yung pinaka-product namin if familiar kayo yung baterya ng sasakyan. So, yun. Uh, ngayon, medyo nag-expand kami Nandit, nandun na kami sa food group. Yun. Nagpa-facilitate na kami, nagko-conduct na kami ng different kinds and events para ma-implement din namin din yung lean management and for them to be able to uh, achieve continuous improvement dun sa kanilang mga respective departments. Okay, I have here some philosophy of continuous improvement. Ayan, first is iterative progress. So, sabi dito, it, uh, progress is achieved through continuous iterative efforts rather than sudden breakthroughs. So, naniniwala, ako mismo personally naniniwala ako na no, yung progress is hindi siya makikita dun sa bigla ang pag-spike ng success mo. ba? Diba? Sabi dun, kung natandaan nyo kanina, a uh, continuous improvement is incremental ibig sabihin uh, if you really want to learn if you really want to adapt the culture of continuous improvement kailangan hindi po tayo nag-expect na pag ginawa natin yung isang bagay na to mag-spike agad yung success nung nung project na yun. okay we must uh, we must understand that continuous improvement is an iterative progress next empowerment and engagement okay pinakamahalaga po dito sa ginagawa natin sa continuous improvement is Uh, yung nai-empower natin yung employees natin at all levels of the organization. Walang pinipili. Sabi nga nung consultant namin, every event namin, walang manager doon, walang uh, senior supervisor doon, walang vice president, walang assistant vice president. Lahat tayo or lahat kami na nandun sa room na yon magkakapantay, lahat ng ideas namin are valid and iyon ay dahil isalang lang naman yung goal namin which is may improve nga yung company and magkaroon kami ng better uh magkaroon kami ng better output within that day or sa pag-usad namin dun sa aming ginagawa sa araw-araw next customer focus of course uh especially sa amin we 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 have to provide certain number of batteries like monthly so kailangan sa isang buwan like for example for the month of april magawa namin yung number ng orders ng battery na yon. So, continuous improvement is customer focus. Focus on meeting and exceeding customer expectations. So, kailangan hindi namin mabigo si customer na uh, hindi namin mabigay yung orders nilang battery or, da, or baka hindi namin mabigay yung uh, best quality ng battery namin. Kaya nga nandiyan si continuous improvement, kaya nga in-establish din yung, uh, kaka-establish lang kasi nung team namin last January, So, we are currently on the verge na parang medyo nakaka-pressure pero nakaka-challenge din kasi kami yung mostly ina-assign para mapanatili namin yung uh, quality, uh, safety, quality, delivery, inventory and productivity. 'Yon. Next, waste reduction. Of course, ayaw naman natin na uh, sabihin na kapag nag-improve tayo is okay na totally maayos na lahat. No. Kaya nga po tayo continuous improvement kasi hindi to po tayo titigil sa pag-improve ng isang process. And sa pag-improve at pag-improve natin ng process, mayroon pa rin po tayong mga waste na makikita. But with the help of continuous improvement, we will be able to eliminate the waste in all forms, whether it's time, resources, or effort. Next, learning and adaptation. Ayan. So, Most of the companies ngayon, ang go talaga nila is to continuously evolve, evolve kasi medyo nagiging competitive na yung paligid natin or talagang patuloy yung pagmodernize ng paligid natin. And hindi rin natin masasabi na yung market mo ngayon, na yung target market mo ngayon is market uh, market mo pa rin the next year. So kaya po tayo may continuous improvement kasi nandiyan yung mga innovations, nandiyan yung mga new ideas and dun tayo makakakuha ng learnings and we will be able to adapt sa sa patuloy na nagbabagong market natin. Okay, uh, sabihin niyo lang pagka medyo mabilis ako ha. <laughs> Pero now, I will be talking about the application of continuous improvement in a manufacturing industry setup. First, lean manufacturing practices. So based on my research, uh, lean manufacturing emphasizes waste elimination and value maximization. Techniques like 5S, Kanban, and just-in-time production are applied to streamline processes and reduce efficiencies. So kagaya na nabanggit ko kanina, if we will be talking about lean manufacturing, uh, we can eliminate a uh, different type of waste. And of course, yung value ng product natin or yung value ng service na ino ng company natin will be maximized. Ayan. So sa mga students na nanonood ngayon, ayan, uh, I don't know if makaka-relate na kayo sa mga tinuturo ko ngayon, but I encourage you guys to please take note dahil if ang course nyo is industrial engineering or any related course and kahit actually kahit anong course, pwedeng pwede nyo pong makuha yung mga uh, points dito dahil magagamit nyo siya sa inyo pong mga career. So wala naman pong pinipili si continuous improvement. Hindi naman po siya pang-industrial engineer lang. Para po ito sa lahat. Okay, so going back uh in lean manufacturing practices, sabi dito techniques like 5S, 5S kung familiar po kayo, mamaya madidiscuss discuss natin 'yan. Kanban and just in time production are applied. So sabi po dito, uh yung kanban Sige, mamaya na rin yun kasi madidiscuss natin siya. Pero yung just-in-time production na lang po, uh, short background lang, ipoproduce mo yung isang product just-in-time. Sakto lang sa oras. Kung kailan lang siya kailangan ng na next process, uh, doon lang siya mapoproduce. Kasi kagaya po sa amin, meron po kaming upstream, uh, upstream processes. Kasi po, uh, pagbuo ng baterya, hindi naman... Hindi naman yung pagbuo ng baterya is nasa isang area lang po. So meron kami doon gawaan ng plates. Meron din po kami doon assembly area and meron kami charging area. So and meron din kaming plastics or container area. 'Yun yung pinakalalagyan po ng battery natin. Which is yung light again. nag work po ako sa light. So yung mga upstream po natin, ah uh, bago po ilipat doon sa next process, kung ma-apply po natin yung just in time production, kung ano yung kailangan natin para sa process na 'yon, darating siya just in time kung kailan lang po natin siya kailangan, at kung kailan lang po in-order. Okay, so next, uh, yung continuous improvement po is nagagamit din po pala siya as feedback mechanisms. So, continuous improvement relies on feedback me mechanisms like key performance indicators to measure or to monitor performance, identify areas for improvement, and adjust strategies. Ayan, so kung sino po yun dito yung mga familiar, yung, familiar sa KPI, taas po yung kamay. Ayan, of course yung KPI, it is used to men, uh, monitor the performance of a certain organization or a department. And also, uh, with the help of continuous improvement, of course, we will be able to identify those areas for improvement. And pwede rin po natin ma-adjust yung strategies natin. No matter or regardless kung gano'ng katagal na yung company na meron ka ngayon, If uh if makikita natin or ma-realize -re natin with the help of lean management na hindi pala sobrang effective ng strategies, nandiyan po si continuous improvement para i-help tayo na ma-adjust yung current strategies ng companies natin. Also, uh with the help of continuous impro improvement, uh the manufacturers were and uh, were enabled to spot trends, seize improvement opportunities and enhance process efficiency product quality and customer satisfaction. Okay. Another one is the quality control measure. Ayan. So continuous improvement is a vi is vital for enhancing product quality. Yan kanina di ba nabanggit ko po uh, customer focus din si uh, si continuous improvement. Ngayon, with the help of continuous improvement, we were able or we will be able to enhance the product quality. So sabi dito, meron po tayo mga several techniques na ginagamit such as statistics, uh, statistical process control, total quality management, and six sigma. So those three are employed to identify defects, reduce variation, and improve overall quality. Yan. So hindi na po ako masyado magpapaka teknikal sa part na 'yon. Uh, pero if interested po kayo, uh, pwede po kayo mag-message sa akin. Or like, for example, meron po akong nadaanan dito na part na hindi kayo masyadong nalinawan. Mamaya, uh, malalaman nyo po kung saan nyo po ako pwede i-reach out para mas mapag-usapan pa natin yung mga uh, more, in more detailed manner. Okay. So next po, employee involvement. Ayan. So, one lesson na natutunan ko from, uh, from our consultant is that ang pinakamahalagang part ng production is yung operator. Dahil sila yung sila yung pinaka-close sa customer. Imagine kami, uh, battery, nagpaproduce kami ng battery. Sila mismo yung humahawak ng battery. ba? Diba? Sila yung mismo gumagawa. Alam nila mismo kung ano yung nasa loob ng battery. Pero kaming mga office base, kaming mga uh, engineers na nasa taas, hindi naman namin basta hawakan yun eh. Kung hindi naman namin basta gagawin yung ginagawa nila within the production area. Kaya, nakalagay dito, employee involvement. Engaging employees in the improvement progress or improvement process fosters for a culture of ownership and accountability. Ayan, so imagine na lang po natin if ma-apply natin yung continuous improvement within a company. Kulwari, operator po ako, marirealize ko pala with the help of CI or continuous improvement na ay, oo nga, akin tong process na to, akin tong trabaho na to, I am accountable for this ko, so kailangan galingan ko. So yun yung nabibuild sa uh, sa utak ng ating mga workers, ng ating mga operators na okay, sa akin pala tong task na to kailangan galingan ko dito. And hindi nila basta marirealize on out of nowhere. Bakit? Kasi pagod na pagod na po sila sa trabaho nila. And hindi lang naman to pang operator. Of course, para sa kagaya rin po namin ng mga nasa office office based. Uh, nung inaaral namin to, dun, dun mas napalawak yung uh, kaisipan namin na sa company namin, hindi pala kami basta employee lang na uupo gagawin yung atas uh, task na inuutos ni boss. It's not like that po pala. We have the power po pala na makapag-implement ng something significant to our company na makakabuti para ma-increase namin yung productivity and yung efficiency namin. So yun yung mga bagay na uh, kayang itulong ni continuous improvement sa manufacturing industry. Okay. Next is yung Kaizen events. Sorry guys, I will be a bit of ah uh, magiging medyo biased ako sa Kaizen events. Kasi gaya nga anong sabi ko sa inyo, uh, I am currently one of the facilitators ng pag implement ng Kaizen events sa company namin. Pero bago yon, sige, ah uh, these events involve team collaboration to identify and implement improvements in specific areas of production. So, yung Kaizen Events po pala, uh, collaboration siya ng iba't-ibang team. Of course, uh, after mag-collab, mayroong mga improvement na mabubuo which later on may implement doon sa production lines or any specific area within the production. Also, it cultivates a culture of continuous learning and immediate enhances in workflow, equipment utilization, and quality control. Ayan. So, yung culture lang po ba na ah, uh, kasi based from my experience po ah, meron pong culture or meron mga nakakagawian yung company ngayon, especially yung mga workers nila, na sa sobrang tagal na nila doon sa specific area na pinagtatrabaho nila. Parang kapag ka nagsuggest ka sa kanila, parang kapag ka you started implementing uh, improvements, hindi naman nila agad-agad i-accept ia yon Why? Kasi nga po, matagal nila matagal na sila dun sa process na yon. Matagal na nilang ginagawa yung bagay na yon. Pero ang goal po ni continuous improvement is ma-open yung mind ng bawat isa, ng bawat worker or ng any employee na magkaroon ng culture of continuous learning. Okay, alam mo na tong bagay na alam mo na gawin yung specific task na to for more than 10 years. Pero of course, hindi naman porke 10 years mo na siyang ginagawa is ibig sabihin tama ka na. Agree? Or tama na siya or the best na siya. If you will be opening your eyes to the culture of continuous learning, marirealize mo na yung 10 years pala na yun ay, mas, ay may mas kaya ka pa palang gawing mas maganda dahil sa continuous improvement. So upon embracing the culture of continuous learning, ibig sabihin mas marami ka pang magagawang mas better or much better dun sa mga ginawa mo from the previous 10 years. And also, uh, immediate enhances in workflow. Yan. So, yung Kaizen events daw po pala is immediate immediate enhance, enhancements in workflow. Uh, based din sa experience ko po, ah. Yan, sabi ko sa inyo, medyo maging bias ako dito. Puro halos about sa experiences ko. Pero yung Kaizen events po kasi, uh, nagtatagal lang siya for five days or one week long. So, mamaya malalaman natin kung ano yung uh, several kinds events na pwedeng gawin or kinoconduct sa mga company. ah uh, okay. Five days siya. Tapos, lahat-lahat ng mga improvements or lahat ng enhancements na mapapag-brainstorm ng team, mapapag-usapan and i-approve ia ng management, within that five days, ma-apply doon. Uh, ma-apply natin doon. Or na-apply namin. Nagagawa namin, na-implement namin. And at the end of the the week or sa fifth day mayroon ng results yung mga ginawa namin excuse me so ganun siya and another one uh, equipment utilization and quality control ayan pumapasok din po sa kaizen events natin yung equipment utilization why ah uh, kasi po hindi lahat ng companies na utilize properly yung equipment nila although alam ng operator yung dapat gawin pero dumarating din po sa point na discard na lang yung ginagamit nila. discard na lang yung pinapairal nila. That's why it's very important how to utilize your equipment properly. Bakit? Kasi dun po natin mas mapapataas yung productivity natin. Like for example, may specific machine ka diyan Tapos mayroon siyang five features. Pero ang gumagana lang as of the moment ay tatlo lang. Okay? So yung tatlo na yon nakasanayan na. 5 10 years tatlo lang yung features na gumagana. Tapos nung pumasok si continuous improvement nalaman niya na yung dalawa pa lang features na hindi nagagamit for several years ay mas kaya pa palang mapabilis yung process. Mas kaya pa pala nito ma-increase yung uh, output ng machine na yon. Yon, so yun po yung uh, application ng Kaizen events natin. And of course quality control doon na po natin malalaman kapag ka nagkaroon tayo ng Kaizen events, face-to-face uh, -face, ang lapit mo na doon sa mismong product mo. And with the help of continuous improvement, you can also identify or determine kung ano pa yung pwedeng ma-improve doon sa quality and how you can control the quality. Okay. Yan. Ngayon, uh, pag-uusapan na po natin yung Kaizen. Sino po ba dito mga fan ng anime sa Japan? Hello po sa inyo. Shout out sa inyo. Kung nababasa nyo nga po ito, pwede nyo po bang i-chat kung ano ibig sabihin nito? Ayan. Okay. So, para mas maintindihan po natin kung ano ba itong nasa screen na to, ano ba to, ano ba ibig sabihin nito. So, kung makita natin dito, Kai, itong first po na to, itong first set of characters na to. Kai, ito po ibig sabihin niya, Kai, change or action to correct. So next naman po, the other one is, ibig sabihin niya is zen, means good. So pag pinagsama po natin, kai plus zen, ibig sabihin po nito, change for good. Ayan. So tandaan po natin, kai zen means change for good. By the way guys, ito po ah, uh, hindi naman tayo lumalayo sa topic ng continuous improvement dahil ah, uh, si Kaizen po is part po siya ng continuous improvement. Okay? So, wag po natin ilayo yung atin pong uh, thinking. Pasok po si Kaizen event doon sa uh, sa concept ni continuous improvement. Okay, ngayon po, uh, since alam na natin, yun lang naman yung ibig sabihin talaga ni Kaizen, change for good. Okay, ngayon, i-share ko po sa inyo yung different Kaizen tools. And uh, etong mga to, ito rin yung currently na mostly ginagamit po namin sa trabaho as continue uh, as lean management systems department. Okay, first Kaizen tool, yan 5S. Second, VSM or value stream mapping. Once again, I am encouraging yung mga students po dito or kahit uh, uh graduating ka or currently nagwe-wait ka sa work, kung papasok po tayo sa manufacturing industry, you can take note of the following po dahil pwede, po, pwede kayo nitong matulungan with your career. Yan. First 5S, second value stream mapping or VSM, next standard work, next is gemba walks, and lastly kaizen events. Okay, ngayon isa-isahin natin sila para mas maintindihan natin kung ano ba yung gamit ng mga kaizen tools na ito. First kaizen tool, 5S. Yan. Ibig sabihin po, yung first S natin is sort second set third third s is shine fourth s is standardize and the last s is sustain okay so familiar po ba tayo dito sa mga ito sa mga uh, nandito sa screen natin so first is sort next is set third shine fourth standardize and yung huli natin is sustain isa sa mga pinaka tumatak din sa akin about 5s kasi of course we underwent training din sa amin pong lean practitioner consultant ah uh, kung ano yung 5S. So, ito yung pinakatumatak sa akin na sinabi niya. If you cannot do 5S, you cannot do anything. Why? Basically, ang 5S po is about good housekeeping. Okay? Para GHK, ayan, good housekeeping. It's like how you organize all the things around you. For example, you have a lot of uh you have a lot of papers diyan sa table mo sa uh, sa office or you have a lot of school works na kailangan mong ipasa sa end of the week. So isosort mo siya. Pwede mo siyang isort according sa uh pinaka importante kung ano yung pinaka importante. Pwede mo rin naman siya isort uh, para mas maging organized lang yung pagkakaayos mo ng bagay mo. Then yung set, ayan. So minsan uh After natin mag-sort, kailangan mag-set din tayo ng goal. One of the things na uh, gino-goal namin ngayon, of course, yung paglilinis namin ng production, una namin ginagawa, isort namin yung mga bagay na wala naman dapat doon sa production area. And after nun, isaset na namin yung place na dapat maayos siyang madadaanan or maayos makakagalaw yung mga operators. Next is yung shine. Ito, pwede, isa pa doon sa sinabi ng consultant or ng trainer namin is the production floor must be clean enough to to conduct a brain surgery. Parang ganun yung ano niya, yung exaggeration niya na dapat pala yung linis ng area mo, ng working area mo is clean enough para makapag uh, makapag-conduct ng brain surgery. O di ba medyo OA oh eh. pero if titingnan natin, if i-achieve natin yung ganung type of uh, kalinisan or ganong kalinis na area natin sa working place natin, just imagine kung gaano kasarap magtrabaho. Okay. The fourth one is yung standardize. Ayan. So yung standardize, kagaya po nung ginagawa namin as of now, after namin magawa yung first 3S, i-standardize namin na dapat yung area na to is ganito. Lahat nung, in, lahat nung sinort namin, lahat nung sinet namin, lahat nung shinine namin, eto na yung standard niya. Okay? For example, ito sa office namin. Inayos namin yung table namin. Pwede namin picturean yun. Pipicturean namin. Ito lang yung pinakasimple, ha? Pinaka, uh, pinakasimple explanation. Yung table na yun, picturean namin pagkaayos namin. And then tatandaan namin na yung placements ng lahat ng gamit na yun, yun yung standard. Okay? And then, yun yung susundin namin if ever na magulo yung table ulit. And dyan papasok yung sustain. Okay? ah uh, yung pinaka-last is yung pinaka-importante. Dahil mababaliwala yung pag-sort mo, mababaliwala yung pag-set mo, yung pag-shine mo, yung pag-standardize mo if hindi mo siya sustain Hindi po pwede na sa una lang tayo magaling. Ah, may kakilala po ba kayo dyan sa una lang magaling? Okay. Kidding aside, so if we really want to achieve continuous improvement, we must uh, we must learn how to sustain yung mga ginagawa natin. Especially kami po as part of continuous improvement, uh, medyo dynamic po talaga yung ginagawa namin as of now. Iba-iba yung department na pinagkakonduct namin ng Kaizen events. Uh, mahirap for us kasi iba-iba rin yung information, iba-iba yung data na pumapasok sa amin. At parami ng parami yung improvements na kailangan namin i-compile. But with the help of continuous improvement, kailangan or throughout the journey natututunan po namin how to sustain lahat ng improvements na yon na nagawa po namin later on matatalakay ko rin po yan for yun, to conclude yung 5s sort set shine standardize and sustain okay panatiliin po natin at gawin po natin yung best natin para yung lahat ng improvement na ginawa natin is masustain sustain or uh, manatili siya for long period of time Once again, wag po natin kakalimutan upon entering an organization or a company or kahit nasa school ka lang, if you can't do 5S, you cannot do anything. Okay? Magbigay po ako ng sample ng 5S. So before 5S, ito yung itsura niya. So uh, i-analyze lang natin konti. So we have here yung rack, yung pinaka-shell. Uh, kung ano-ano lang yung nandyan, yung iba nakabukas pa. And hindi rin naman siya basta hindi maayos yung pagkakalagay tapos yung nasa table meron pa tayong toolbox diyan na nakakalat yung tools yung trash can natin di ba ah uh, itatapon na lang i-shoot isho na lang diyan hindi pa na shoot but with the help of 5s ito na yung itsura niya yan so spot the difference <laughs> kayang-kaya niyan mas spot mapansin natin dito ah uh, yung trash can meron siyang yellow lines or yellow bold border dun sa paligid niya. Ang tawag po dyan is Kanban. Yan, Kanban. Next, mapansin din natin dito, yung boxes po natin is naka-organize siya according to color. 'Di ba? So kung may kang specific file, specific item, specific tool, kung may color coding po, mas madali natin mahanap 'yon. Okay? So through vi through visual, ah uh, ma malaki yung tulong ng visual management din po kasi it reduces the time para matapos mo yung isang task. Ayan, just imagine dito ka maghahanap. So, ganong katagal yan. Abutin ka ng 10 to 15 minutes. Pero dito, 1 uh, or matagal na yung 2 minutes, alam mo na kung ano yung kailangan mong bagay. And of course, yung sa table natin, uh, malinis na siya. Then, binukod, lang, binukod na natin yung toolbox natin dun sa another drawer. Okay. So, sobrang ano lang nito, sobrang Basic example lang nito nung application ng 5S natin. Next, value stream mapping. Yan na. So for context lang, ah nandito rin 'tong value stream mapping kasi ito yung most of the most powerful tool na ginagamit namin ngayon within our company. So based on my research, ating ah, na natin muna yung de definition niya. So VSM is an overview of the entire process flow from raw materials to finished product to identify areas of waste and improvements ah, and opportunities from improvement so sabi dito entire uh, overview ng entire process mamaya makita niyo example ng VSM pero kasi if iko-conduct mo yung VSM 'di ba sabi nga nito value stream mapping ibig sabihin i-map natin one by one lahat ng process from information flow from material flow Okay, so mamaya makita rin po natin yung example nun. And uh, when you already have the value stream map, sa isang tingin mo lang, dapat maintindihan mo kung ano yung nangyayari dito sa isang company na to or sa isang manufacturing industry na yon. Okay, so for example, sa amin, uh, produce kami ng battery, doon sa VSM na yon, makikita namin lahat-lahat nung pinagdaanan nung kada materials mula sa raw materials pa lang siya hanggang sa makalabas na siya as charged na batteries and ready to use na. Pero tandaan po natin that value stream mapping doesn't solve old uh, doesn't solve problems. Okay? Hindi po natin ginagamit yung value stream mapping para ma yung problem. But it is a planning tool. Okay? Planning tool po siya. Ibig sabihin, with the help of value stream mapping, hindi man natin agad makita ko ano yung ah, hindi man mabigay ni value stream map yung solution do sa problem ng uh, production area mo or nung kahit nasaan kang field pero it can help you plan okay makakapagplan po tayo dito dahil dito natin ma-identify lahat ng ways lahat ng mga bagay or processes na pwede pa nating improve okay so it is being one it is being done to know the current needs of the organization or company. Honestly, based on my personal experience, sabi ko nga sa inyo, pagpasok ko dun sa company, hindi ko talaga totally naintindihan yung process namin. Siguro for three months, ikot ako ng ikot dun for, uh, kasi ginagawa ko yung mga tasks na in-order sa akin. Pero hindi ko pa rin mag kung paano ba lumalabas yung battery? Paano ba, paano ba umaabot sa point na to yung battery? That's because nila, lumalakad lang ako sa production area but hindi ko nakikita on bird's eye view yung company namin. Okay? Ibig sabihin po, uh, with the help of value stream mapping, malalaman po talaga natin, maintindihan natin yung buong process and at the same time, malalaman din po natin yung kung ano yung kinakailangan, yung current need ng organization or ng company niya. Okay? So ito po yung example. Ayan. Ito po ay Actually, kakatapos lang ito within this week. Kakatapos lang namin gawin itong uh, value stream map po na ito. Hindi ko siya i-discuss kasi medyo uh, yung data po niyan is dun sa company namin. Pero kung makita po natin, uh, sa taas, ayan, sa araw na ito, yan, okay. So, tuturo ko lang po yung basic parts ng value stream mapping. This is where you put uh, your customer. Next, ito pong nasa part na to. Ayan. Hindi ko po alam kung nakita niyong mabuti yung arrow. Kasi minumove ko rin yung cursor ko. Pero yung nasa bandang taas po na yan, yan po yung information flow. Ibig sabihin, lahat ng document, lahat ng email na umiikot para matapos yung product mo or matapos yung isang project mo, ilalagay po natin doon sa upper part ng value stream map natin. And yan, kung makita po natin yung process boxes, yung mga nasa baba naman po, yan na yung material flow. Ibig sabihin, tangible na siya. Nahahawakan mo na siya. Okay? Pero, kagaya po dito sa case namin, uh, kahit tangible na siya, meron, pe, meron pa rin pong uh, chance na, ma, na bumalik siya as an information pataas. Though, hindi naman necessarily yung tangible na product yung babalik dun sa isang specific na process, pero mayroon pong inaantay na process bago makaproceed si Uh, si product dun sa susunod na process. Okay. I hope I was able to explain that well. Pero, ayan. So, in continuation, yung nasa baba po, or kahit naman itong mga nandito na boxes, are called process boxes. Ayan. So, meron po tayong certain data na nilalagay dyan. Uh, it depends kung ano yung kailangang i-provide ng company nyo or ng organization nyo. Pero, yung mga data na 'yan makukuha po natin kung saang uh, kung saang department tayo currently nagco-conduct ng value stream mapping. And itong nasa baba, 'yan, sana po nakita niyo nang malinaw, yung red, yung red is yung non-value adding activities. Ibig sabihin, uh it doesn't your customer is not willing to pay para dun sa process na 'yon. Like for example, uh, sa gawaan nga po ng battery. Uh after after ma-assemble, a charge na. Okay? After ma-assemble, i-charge na. Pero yung travel mo dun sa warehouse na after niya ma-assemble, ita-travel mo siya dito sa charging area. For example, tatagal siya ng 3 minutes travel time. 3 minutes travel time. Sa tingin niyo po ba, babayaran ng customer mo yung travel time na yun? No. Okay? Hindi po niya babayaran yon. Dahil ang babayaran lang niya is yung product product itself. So we must identify all the non-value adding activities. Okay? Kailangan lang po natin ma-identify 'yon dahil yung mga non-value adding activities nyo 'yun po yung dapat pagtuunan ng pansin para mas ma-improve pa. Okay? Then yung nasa baba which is yung green, value adding activities po siya. Kabaligtaran naman siya ni non-value adding. Of course, yung value adding uh, activities, 'yun yung willing mag-pay uh, it transform the process to product. Okay? Kumbaga, ah uh, yung customer mo, ina-expect na niya na gagawin mo 'yun para matapos na yung matapos mo yung product. And one one tip, uh, tip ba siya or parang I uh, lesson from that uh, from our consultant is that uh, 1% lang dapat yung uh, value adding. Tama ba? Tama. Okay. So then the 99% is non-value adding siya. Na magugulat kayo, kagayang nga dun sa lesson na lesson learned namin within this week kasi nagco kami ng mga lesson. So non-value adding activities are surprisingly high. Pero it's normal. Pero mas nakakagulat po kapag mas mata uh, mas mataas pa yung uh yung lead time nung value adding mo. By the way, guys, we're talking about lead time. Sorry kung hindi ko siya na-clear. Pero yung mga nandito pong data is lead time. Ibig sabihin kung gaano katagal or ano yung tinatagal ng process na yun. So for for non-value adding activities, yung lead time po niya is surprisingly high. Pero mas nakakagulat po pag mas mataas yung uh, lead time ng value adding activities. Kasi normally, dapat mas mababa po si value adding activities. Okay? Uh, based dun sa natutunan ko ngayong week, kapag mas mataas yung value adding activities mo though dun sa process mo na yon ginagawa mo na siya for a long period of time yun pala kapag nalaman natin or through the help of BSM na nakita natin mas mataas pa yung uh, value adding activities lead time ko dun tayo dapat mas mag-focus dahil ang dami pa palang pwedeng i-improve dun dahil guys uh, let us remember na kapag ka mataas yung lead time natin dun, ah uh, dun mas maraming improvements na pwedeng gawin. Okay? ah uh, meron lang po tayong mga kinoconsider na some factors na kapag ka uh, meron talagang requirement itong process na to na dapat ganun katagal i-process. But still, ah uh, nandyan po si continuous improvement. It always finds ways to to improve a process or to improve a product. Okay? So very ano lang po to, very quick na explanation lang ni VSM to. Pero yun nga po kapag gusto niyo ng further information or detail about this uh pwede niyo po akong i-reach out. Next, standard work. Ayan. So, establishing standardized procedures and best practices to ensure consistency, quality, and efficiency in operation. So, ito po uh, to simplify this, we are standardizing the work of our workers. Kasi gaya nga pa na nabanggit ko kanina, meron merong mga kanya-kanyang discarte yung mga workers natin, may mga kanya-kanyang operator. But some of those are so inefficient to the point na naaapektuhan na yung uh, productivity nung line, nung production line. So with the help of standard work, malalaman natin kung gaano lang dapat katagal ginagawa yung isang task na yun at malalaman din ng operator kung ano lang yung dapat nilang gagawin, okay? Ito po yung example. Ayan. Ito mismo yung actual na ginagamit namin na tools doon sa company namin. So, yung makita nyo po dito sa upper left. yan. Ito po yung time observation sheet. So, time and motion study lang siya para mas mapadali yung pagkakaintindi uh, natin. So, ililist mo lahat ng task tapos i-observe mo siya 10 times. Tapos, hahanapin mo dyan sa chart na yan yung lowest repeatable value. Tapos yung lowest repeatable value, yun yung gagamitin natin dito sa standard work combination sheet. Okay. Yung standard work combination sheet, uh, ang pinakamalaking bagay na, na itutulong niya is malalaman natin if kaya ba natin iserve si customer. Dahil ang basis natin is yung tuck time. yan tuck time. Alam mo, uh, may idea po ba tayo dito kung ano po yung tuck time? So, tuck time is your customer demand. Uh, ito yung in-expect ni customer na kaya mong i-provide yung product, kaya mong i-provide yung service na yun within that time. For example, kami, uh, ang lumabas doon sa talk time namin, within 13.47 seconds, dapat nakapaglabas na kami ng isang baterya. Okay, ulitin ko ha, 13.47 seconds. Pero, kung yung cycle time ng isang machine namin, uh, we're talking about a production line guys ha, production line, just imagine nyo lang, So production line, sa production line na 'yon dapat makapaglabas siya ng uh, isang baterya within 13.47 minutes. Ah uh, sorry, seconds. Pero what if yung isang machine mo doon tumatagal ng 14 to 15 seconds para i-process yung isang battery? Sa tingin nyo, kung yung customer is nag-expect ng 1000 batteries at the end of the day, kaya ba niya i-serve? Kaya ba i-serve ng line na 'yon? Of course not. Kasi kung ang, ang top time mo nga is 13.47, tapos ang makakapaglabas ka ng battery for 14 to 15 seconds, ibig sabihin, delay ka na dun. Hindi mo na kayang i- ilabas or i yung demand ng customer mo. And lastly, spaghetti map. Ayan, with the help of uh, spaghetti map, matatrack mo yung movement ng operators mo. Dito mo na rin malalaman if inefficient ba yung mga ginagawa niyang task Or ang dami pa niyang paligoy-ligoy bago gawin yung isang, uh, bago niya matapos yung task niya talaga. Ayan, so yan lang yung name nila. Uh, yung nasa taas, once again, time observation sheet. Next is standard work combination sheet. And lastly, spaghetti diagram. Ito yung pinakamadalas, most frequent na ginagamit naming tool para makapag-conduct kami ng standard work. Or magamit namin yung standard work doon sa isang specific na production area. And ang result nito is ayan, standard work. Yan yung pinaka-output niya. Yan. So very uh, very easy lang siya maintindihan ng operator. Very easy lang siya maintindihan ng mga visitors na darating dun sa uh, sa area na yon na oh, dapat pala ganito yung ginagawa mo. Okay? So hindi siya complex. Uh, medyo complex yung paggawa. Paggawa nung task, uh, yung standard work nila. Pero at least tulong na natin sa operator natin na, ah, okay, ito pala siya. Ganito pala siya dapat gawin. Okay. So next, next, next Kaizen tool is Gemba Walk. So sabi dito, Gemba is a Japanese word that means the real place. So Gemba plus walk is equals the real place to walk. So, it is the direct observation of the workplace to identify opportunities for improvement and gather insights from frontline employees. Alam nyo, anong uh, during our journey na nag uh, nag-undergo kami ng training doon nga sa aming link uh, sa aming consultant or sa aming lean practitioner nung una hindi namin maintindihan bakit ba panay siya pababa ng pababa sa amin sa production flow eh ang init-init kasi ano yun eh uh, meron tayong mga heat elements doon sa production flow kasi nagtutunaw po tayo ng plastic containers as uh, yung mga ganong processes Okay, so bakit ba 'to pababa ng pababa? Nakakapagod kasi pagkababa mo, aakyat ka, gagawin mo yung computer works para sa training. Tapos mamaya, bababa ka na naman. Okay, so doon lang namin naintindihan na intindihan na the, more na nagigemba -e ka, the, the, more na nagigemba -e ka, the more na mas mauunawa mo pala yung process mo. The more na mas makikita mo or madedetermine mo yung mga area na kailangan pa talaga ng improvement. Diba sabi nga dito, direct observation of the workplace to identify to identify all the opportunities for improvement and of course makagather tayo ng uh, insights from frontline employees. Sabi ko nga sa inyo napakahalaga ng mga workers natin, ng mga operators natin dahil sila yung first hand na nakaka-experience kung paano dapat gawin yung product na yun. It is important also na makuha natin yung insights dahil sobrang helpful ah kasi kami bukod sa mga engineers na nagpa-plan or nag uh, nag-aattend ng training na 'yon, nakikipag kami mismo dun sa mga operators namin kasi meron kami i-implement na project or improvement dapat tanungin muna namin yung insight nila baka mamaya pala uh, madadagdagan yung hirap nila which sometimes happen or pwede naman na kapag ka kinonsult namin sila mag-agree sila tapos meron pa silang i-add na additional insight na mas mapapaganda pa yung process So ganun. So kailangan uh, maging uh, with the help of Gemba Walk, napapalapit tayo dun sa mismong process. Nalalaman natin kung ano pa yung mga areas for improvement at the same time na natin dun sa mga frontline employees natin na their opinion really matters. Yan. Next is Kaizen event. So, yung Kaizen event short-term short-term focused improvement projects where cross-functional teams collaborate to solve specific problems and implement changes rapidly. Usually five days or less lang siya. Ayan, so eh uh, ito yung nabanggit ko kanina na currently fina facilitate namin doon sa company namin. So, short-term focused improvement projects where, where cross-cross-functional teams collaborate On our uh, on our side bago kami magkaroon ng isang Kaizen event, i gather muna namin lahat ng mga uh, department, lahat ng support group na kailangan namin para ma-execute namin yung project, o yung event na yon. So yun yung ibig sabihin na nag-nagko-collaborate yung mga cross functional teams dahil hindi naman pwede na kami sa production lang, sa production lang kami kukuha ng tao. Of course, kailangan din namin ng support from planning Ah uh, planning and inventory control, kailangan din namin minsan ng support from maintenance. ba? Diba? So, ibig sabihin po, hindi hindi dapat ah uh, hindi dapat yung mismong pagsosolvan lang ng problem na department yung magkakondak ng Kaizen event. Kailangan mahalaga din po yung collaboration. Yun. Kaya ko po to sinasabi kasi baka mamaya uh, ma-encounter nyo sa trabaho nyo or magkaroon kayo ng mabuksan yung idea nyo about conducting Kaizen events. So, pwede nyo pong ma-apply yon na you can really help, ah uh, you can really ask for help dun sa ibang teams or dun sa ibang department. And, yon ah uh, kagaya pong nabanggit ko, usually five days or less, pero sa five days po na yon makikita na natin yung improvement ng mga in-implement natin na mga projects or ng mga solution dun sa problem. Pero yung the other improvements or yung additional improvements, continually, ipupush po siya ng department na yon Okay? So, yun nga po yung nabanggit ko na trabaho ko na after nung five days event na yon lahat nung hindi nila natapos na improvement, itutuloy nila yon and ikakascade nila dun sa ibang line. So, yun po. Kailangan talaga may sustainment, uh, may sustainment plan tayo para sa mga Kaizen events na ginagawa natin. So, currently, ito po yung Kaizen events na nagawa na namin within our company. Just wanna share lang din po for more, uh, uh for more background dun talaga sa continuous improvement na trabaho ko. Yon, first is yung value stream mapping, yung VSM. Kagaya nga po nung nabanggit ko kanina, uh, mas naintindihan ko sa isang tingin lang kung ano yung nangyayari dun sa company namin or dun sa factory namin. Next, standard work event. So, ang ginawa po namin dito is we had this problem sa utilization of charging circuits ng batteries namin. Uh, ang nangyayari po parang if we have 800 circuits of battery, uh, of charging circuits. Kung meron tayong 800, ayan, 800, eight. Meron tayong 800, ang na utilize lang na charging circuit ay, ang pangit, ayan, 6. 6 lang, okay? So, 6 lang yung na utilize Ngayon, ah uh, ang ginamit naming tool doon is standard work. Yung kagaya nung na-discuss ko kanina. Bakit? Doon namin na-realize na, na ang dami pa palang ginagawang uh, delays an uh, operator. Of course, ni operator kasi hindi naman gagalaw mag-isa yung batteries. Pero ang daming ginagawang task ni operator na hindi naman niya dapat ginagawa. Kaya hindi namin na fulfill yung 800 circuits na yon. Okay? Kumbaga, imbis na mag-plant siya doon, ang, ang, term kasi is mag magtanim or magplant. plant Pagka magpa-plant, ibig sabihin, i-charge icha na yung battery. Pag i-harvest, ibig sabihin, tapos nang i-harvest yung battery. So, imbis na mag-plant siya, magtanim siya ng battery, may iba pa siyang ginagawa. May iba pa siyang ginagawa na task. So, instead yung vacant circuit natin is natan nataniman na or may na-plant na tayong battery doon, wala pa. Nagaantay pa ulit yung, yung circuit na yon. Ibig sabihin, ah, doon kami nagkaroon ng problem kaya ang baba ng charging circuit utilization namin. But with the help of standard work event from, uh, I think if hindi ako nagkakamali, from 45% utilization, napataas namin siya up to 70, 72 to 73. So, hindi siya sobrang taas na kasi ang goal namin is 85% utilization. But still, continually, lahat ng ginawa namin improvement nun, uh, ini-improve pa namin siya. Of course, para ma-reach namin yung 85% talaga na goal namin na utilization ng charging circuit. Okay, yun. And lastly is yung single minute exchange of die. Uh, para mas madali po nating maintindihan siguro sa koneko na lang din doon sa work ko kasi ang battery po of course may iba't ibang size, may iba't ibang type, may iba't ibang specifications. So, let's say dumaan si battery, okay ganito ah, dumaan si battery na pang Toyota. Ah uh, Toyota Wigo kay line 1. After niya dumaan dun kay line 1, Toyota Wigo siya, ha? Toyota Wigo na battery. Siyempre, mas maliit lang siya. After niyang dumaan doon, pagkatapos i yung uh, kailangan na batteries para kay Wigo, ang next na itatakbong battery is battery para kay Toyota Hiace, yung van, na mas malaking battery. Of course, lahat ng machine na yon, imagine na galing tayo sa maliit na battery, papunta sa malaking battery. Lahat ng machine na dinaanan niya na yon, may adjustments tayo na gagawin. Kasi uh, magkaiba sila ng specification, magkaiba sila ng size. Ibig sabihin, lahat ng dinaanan ni B, uh, B20, B20 kasi yung maliit na battery na tawag eh. So, lahat ng dinaanan ni Toyota Wigo na battery, kailangan, uh, pag ipapasok na si high ace, ayan, pang high ace na van, kailangan i-extend natin, especially yung mga railings. Yung mga railings, ayan. So, hindi lang sa railings yan, marami pa pong process na ginagawa sa pag-assemble or pagbuo ng battery So, yun uh, Ganun lang Ayun uh, lang yung parang concept ni single minute exchange of die Na Ma-apply natin siya Most probably Or most likely Kapag talagang meron tayong change of Product na ginagawa Okay So, ang amin pong naging goal nun uh, From 56 minutes Ayan, 56 minutes kasi sa 56 minutes po na yun, titigil yung linya. Walang mapoproduce yung production line na yun as in titigil po siya. So sa loob ng 56 minutes, medyo marami na kaming nawawalang battery kasi in 1 minute, that line can produce 3 batteries. So 3 times 56 minutes, uh, 150, 168 batteries na yung uh, nalolos namin. Okay, so yung 160, 168 batteries na yun, sayang na siya kasi, ah, uh, kumbaga, in instead na na-produce doon yung line na yon, hindi pa namin siya na, hindi pa namin siya na pa-produce kasi nagsaset up pa nung line. Okay. Ngayon, napababa namin yung, ah, uh, napababa namin yung change over time namin into, ah, ayan, di pa sure sa sagot niya, eh, no? Pero yung pinakahulay namin, napababa namin siya up to 15 minutes. So, from 56 minutes to 15 minutes ganun po yung naging impact nun. No? So medyo maraming competition, maraming consider na competition in terms of savings. Pero imagine na lang po natin, 56 minutes yung itinat itinatagal niya before. Pero with the help of single minute exchange of die or SMED, napababa namin siya up to 15 minutes. Okay? So by the way guys, single minute exchange of die is a concept. Okay, hindi naman po kailangan literally na single minute lang. Na from 56 kailangan 8 minutes na lang 'yung magiging change over time ko. No. Ano lang po siya concept lang po siya. At isa 'to dun sa nilinaw ng consultant namin. Kasi especially in our case, it's very impossible as of now para ma-reach namin 'yung talagang single minute. As in single minute po, hanggang 9 lang, hindi namin 'yun kakayanin as of now. Okay? Pero 'yun po 'yung concept. Of course, para mapababa talaga yung change over time. yon. Ayan. So yung tatlo po na to, one of the most important thing, things na na-realize namin, of course, on our team, is that sustainment is the key. As of now, mayroon na po kaming uh, four departments, four, five, five departments na napag-conduct ng Kaizen event. And medyo bumibigat yung workload. The more na nadadagdagan yung kinokontakt namin ng department ng Kaizen event. Why? Kasi kagaya nga po na nabanggit ko kanina, uh, yung lahat ng improvement na yun, kailangan namin i-compile. Kailangan namin i-monitor. But, uh, medyo humihirap man, medyo bumibigat man yung load, na-realize namin na sustainment is really the key. Yun yung makikipag-coordinate kami from time to time dun sa mga department heads na ito po yung kinundak natin na improvements dyan. Kailangan tuloy-tuloy po siya. Kailangan nakaskate po siya. So medyo matrabaho siya dahil five departments yon Tapos sobrang haba nung list of improvements talaga. Sobrang dami. Like for example sa isang production line lang, ang action items mo isa abot ng 30 to 40. As in 30 to 40 task Sobrang isang line lang yun ha. Pero kung pag-uusapan natin, Like for example, sa assembly area namin, we have 13 lines. Yan, 13. 13 ba siya? mo ba siya 13 lines? So 13 lines. Imagine mo na lang tapos kada lines, 30 to 40 tasks yung kailangan mong gawin. So medyo matrabaho po siya. But, yun nga, we are always being reminded that sustainment is the key para ma-achieve talaga namin yung goal namin na maging lean talaga yung production dun sa specific department na yun. And of course, Magkaroon kami ng continuous improvement na kahit nadadagdagan yung mga task, nadadagdagan yung mga kailangang gawin, still alam namin na may pag-usad towards uh, towards improving. Okay? Yan. Now, after nating matutunan kung ano ba si continuous improvement, after nating matutunan some of the tools ni continuous improvement uh and paano siya i-apply sa manufacturing industry, pag usapan naman natin ngayon yung benefits niya. Benefits of embracing continuous improvement. Ayan. Uh, hindi naman pwedeng uh, trabaho lang tayo ng trabaho. Hindi naman pwedeng implement lang tayo ng implement ng improvements or ng mga projects tapos pagod na pagod tayo. No? Ah, uh, ngayon, malalaman natin kung ano ba yung some of the benefits if we will really embrace continuous improvement. First, increased efficiency. Ayan. So sa production yan, of course, kaya nating ma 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 mapa-increase yung efficiency ng line natin dahil with all those improvement na inimplement natin hindi lang naman sa production line but of course dun sa organization or sa company na meron ka with the help of uh, continuous improvement kaya natin ma-increase yung efficiency okay next we will be able to enhance the quality ayan So yung quality ng product natin or ng service natin, hindi naman po tayo uh, hindi naman po tayo mananatili lang dun sa kung ano yung uh, kung ano yung product natin. Of course, kailangan palagi po tayo nagre-research, palagi po tayo nag-innovate. So if kaya po talaga natin i-embrace yung culture ng continuous improvement, of course pati yung quality ng product or ng service natin is may increase din po natin. Okay? Next po natin, Reduce lead time. Ayan. So, narinig nyo po yung lead time kanina doon sa value stream mapping. And this week, actually kakatapos lang namin. We just concluded our value stream mapping event kanina po bago po ako umupo sa inyo pong harapan. Uh, ang target po talaga namin uh, sa pag ng value stream mapping na yun is to reduce the lead time ng isang specific department sa amin. Especially kasi ano po sila, more on fabrication sila. Ah, uh, kung kailangan namin ng machine sa kanila po kami pupunta. Eh medyo matagal yung lead time. So yun yung yun yung gusto po naming uh, i-improve. And hindi lang naman po ito pang machine, hindi lang naman po ito pang batteries. Of course, anything, any process excuse me. Na may specific lead time para maka maka dun sa next process, sa tulong po ni continuous improvement, we can really reduce the lead time. And Kapag ka na-reduce natin yung lead time, we will have more uh production time. Yan, mas magiging productive po tayo, mas marami pa yung kaya nating i-produce. And yon. Next is high employee morale. Yan. Uh isa rin sa nakita ko while conducting several Kaizen events is that talagang na-increase na namin yung morale ng employee. Why? Because they feel in uh, included, di ba? Kasi yung tulong isa sa malaking tulong ni continuous improve, improvement is that it has the characteristic of being inclusive. Nandun yung inclusivity. Why? Kasi nga po napapakinggan ng, natin, napapakinggan namin yung mga feedback na operator. Kasi usually if if sila yung direct na magre-report uh, like for example, sila yung mag-raise ng something na concern, hindi naman sila agad papakinggan but sa help po na o sa tulong nga po ng concept ni continuous improvement lahat ng mga concern nila hindi naman lahat pero most of uh, most of the significant and helpful concern nila was ni-raise po nila na yon of course mas madali na silang mapapakinggan okay next uh nafi-feel din po nila na validated ko ano man yung parang gusto nilang itulong iturong itulong sorry dun sa company nila yan. So pagka na feel nila na ay may kaya pala akong gawin dito sa company. 'Di diba? It's something na pride, nakaka-proud po 'yon. And of course, we can boost their morale. Yan. Yan. Next po natin is cost savings. Yan, of course, with all the improvement na gagawin natin sa company natin, hindi mawawala din si cost saving. Okay? Cost saving in terms of resources, time, 'di ba? So marami po tayong consider in terms of cost savings pero ma para mas madali nating maintindihan uh upon improving something or a process mayroon at mayroon po tayong matitip matitipid in terms of cost. Okay. Next is improve flexibility, flexibility and adaptive at adaptability. Yan. Okay. So sabi dito if we will uh, we will embrace the continuous improvement uh mas magiging flexible po tayo and mas magiging uh, kaya nating i-adapt ko ano po yung nangyayari sa paligid natin. Okay? Na hindi lang tayo hindi lang tayo mag stay ko ano yung current field na ginagawa natin, but sabi dito, mas magiging flexible po tayo and ad adaptable doon po sa uh, sa environment po na kinagagalawan natin. Yeah, next po is enhanced safety. Nabanggit ko po sa inyo kanina na if we will really uh, implement or embrace the concept or culture of continuous improvement, may improve din po natin yung safety, quality, delivery, inventory, and productivity. So yung S po doon is yung safety. Uh, hindi po pwedeng nag implement tayo ng improvement within our company na hindi natin consider yung safety ng atin pong mga workers. Okay? Kailangan po, uh, we will always uh, we will always think kung ano ba yung makakabuti at mapapanatiling ligtas yung employee natin kahit continually ini natin yung process. Okay? Next, ayan, better supplier relationship. Okay. So, self-explanatory naman po siya. So, yung relationship natin with our supplier or hindi lang sa supplier, kahit sa customer po natin, we will have a better relationship with them kasi mababawasan natin dyan yung less disappointments dahil sa mga delays or any inefficiencies na nangyayari within the, uh, within the process or the production. Next, faster time to market. Yan. Ibig sabihin, uh, mas kaya po natin iserve yung delivery or yung demand ng customer natin na kailangan sa gantong date, mabigay mo na sa akin to. Kailangan, mabi, kailangan at the end of April, mabigyan mo ako ng 50,000 batteries. Yan. So, kung dati, nasa serve namin yon kung, kung dati nagde deliver namin yon within uh, 30 days, with the help of continuous improvement, kaya namin siya i-deliver within 15 days. For example lang po yun ha. And lastly, long-term sustainability. Okay. So, continuous improvement is a lifelong, lifelong learning process. Kung kumbaga, hindi porke na-improve na natin yung isang process, hihinto na tayo doon. Okay? The more na nag-improve tayo, the more na mas dumarami pa po yung mga pwede nating ma improve Yan. And of course, mas magiging sustainable po yung isang process na uh, in-improve natin kasi hindi hindi po natin nililimit na okay, after nitong after ng itong session na to, after ng training na to, or after ng itong Kaizen event na to, hindi natin ililimit na titigil na tayo doon. Okay? Mas magiging sustainable po siya kasi mas malalaman pa po natin yung mga uh, mga area na pwede pa nating improve doon. Yan. And continuous improvement must be a culture and a mindset. Ito po yung uh, isa rin sa nabanggit ng amin pong consultant na kailangan gawin po nating culture and mindset yung atin pong uh pag-embrace ng continuous improvement. Ayun. And that ends my presentation about continuous improvement. Uh thank you so much everyone for listening. And if you have any questions now, uh open na po yung floor. Open na po. Sir Buko? Yes, uh, thank you so much Sir Joshua. no. Six talaga namang umaapaw na naman na uh kaalaman talaga yung battery ng brain cells natin tonight is uh, na-recharge with those information, no? Sobrang, and uh, by the way, napakalinaw. And uh, for sure, um, happy na naman ang ating mga lifelong learners sa ating uh, session tonight. So again, um, yes, uh, sir um, to, If you guys have any question regarding our topic tonight, uh, yep, you may now uh, type in or you can open your microphone kung meron kayong question, feel free to yep, uh, type it in sa ating comment section. Siguro we're gonna entertain at least 2 uh, two to three questions. Ano? Also from team YouTube, um, yep, you can type in also your questions sa ating uh, live chat. And also, I just want to commend uh, everyone uh, Na thank you, thank you so much for full house. We reached the full capacity of our uh, Zoom meeting, and also at our uh, uh, team uh, YouTube, uh, we're almost like also twenty uh, viewers uh, right now, and over hundreds at our uh, Zoom uh, team. Any question pop up na? Ito, ayan, a question from a Romalin uh, Gepit. Uh, does Gemba audit also related po ba sa Kaizen? Related daw po ba yung Gemba sa audit? Uh, hello, good evening, Romalin Gepit. Yes, ah uh, actually, uh, kami naging tradisyon na namin yun. Na, hindi naman siya tradisyon, pero siguro more likely, once na nag-conduct kami ng isang Kaizen event, okay, ah, uh, Nagkoconduct kami ng Gemba Audit or ng Gemba Walk every morning. ah, uh, ito yung isa sa pinaka pinaka ng consultant namin kasi before yung mga yung mga boss namin, yung mga VP namin nag, nag gemba walk lang sila kapag may problem na. Kumbaga parang it's a firefighting system. Nakakapag ka may problema lang sa kanila pupuntahan. Pero yun, yung natutunan namin, dapat after, every after ng Kaizen event or since nung nag-start kami ng Kaizen event last January, pinaka, pinaka sinagest or pinaka tinuro sa amin ng consultant is to do Gemba audit every morning, every single morning. Okay, so since January, uh, sa team namin, kasi we are five, so every day, every day, yung dalawa naming VP ng company namin, imagine VP yon <laughs> VP siya. V VP sila tapos kasama namin silang bumaba every morning. So sa gemba walk na 'yon or sa gemba audit namin na 'yon, do namin na, na identify, do namin na uh, nakikita kung nasusunod ba or na-maintain ba nila yung mga mga ginawa namin during the Kaizen event. So na mas marelate mare ko siguro siya uh, sa Kaizen kasi kailangan yung gemba audit after implementing Kaizen event. Or Kaizen Project, Ayun. I hope I was able to answer your question, Romalin. Thank you for that. Any other question, guys? Sige na, wag na Ayan, I think another one. Uh, she just said that. Thank you. Also, shout out to Team YouTube. Uh, they're just greeting you, Sir Josh. And, uh, good evening, from uh, Romwell J and Raynon Dionisio. Also, Camille Manresa and Ram Jr. Ay nagpadala ng heart emoji. Hello, engineers from Raymar Lorica. Okay, another question pop up um, from Zaira May de la Vera. Ito, Sir Josh, and good evening po. May, may mararecommend po ba kayo na program aside from Excel or project management? Okay. Um, good evening, Zaira. As of now, medyo hindi pa kami hindi pa namin pinapasok yung world of project management kasi meron kaming department sa company na sila lang yung kumbaga sila yung specific department na lalapitan mo in terms of project management. However, since kami nga yung as of now nagli-lead dun sa lahat ng improvement, so parang medyo makakol na rin kami as uh, nagmamanage ng projects or nagmamanage ng improvement. Pero to answer your question, ang ginagamit lang kasi namin as of now, ayan, As of now, ang ginagamit lang namin is Gantt chart. Ayan. So, yun. Actually, manual lang. Hindi ko alam ha. Sorry, pero hindi ko kasi um, sa ngayon, hindi ko pa na-explore yung world of project management. Pero initially, ang ginagamit namin to manage the projects or all the improvements na na-implement namin is Gantt chart. Kasi sa Gantt chart, dun lang talaga kami nagbe-base ng uh, progress nung mga project na ginagawa namin. And natatrack din namin na kung ano pa yung mga dapat namin gawin sa mga upcoming days or upcoming weeks or months. Yan. Tapos yung Gantt chart din namin na yun, meron din siyang prioritization. Malalaman namin if it's high impact or low impact siya. Yan. Thank you for that. Uh, another question also from our uh, Team Zoom. This one naman from uh, Karis Karis Evangeline Carlos I a student here as well uh, what engineering aspect do you use the most in your current field Engineering aspect uh, I don't know if she's talking about uh, the whole engineering aspect pero if as as an industrial engineer pinaka nagagamit ko talaga ngayon ay uh, yung time time and motion study yan. So, kasi yung time and motion study, tinuturo siya sa school or tinuturo siya sa mga IE, IE courses. Pero hindi, well, sa amin, sa case namin, bihira yung talaga nakapag-conduct kami ng ah uh, nakapag-conduct kami ng time and motion study in actual. Especially you nga know, dahil nag-pandemic. Pero yun, ah uh, time and motion study, lahat, lahat ng pinakita ko kanina sa inyo na tools about achieving standard work, halos lahat yon puro time and motion study yung basis ng data. So, so currently, time and motion study yung uh, industrial engineering aspect na nagagamit ko talaga ngayon. Yan. There you go. Okay, let's uh, get some question naman sa ating uh, team YouTube, ano, para hindi sila magtampo. Ano? Alright, mm -hmm. here, uh, from uh, Sir Joshua Guevara. Let's, uh, let me just call okay. up ata Is it possible to experience an achieved cycle time? If yes, what are the factors that may contribute to this situation? Do you have any tips that you can share to solve this issue? Okay, so tama-tama, fresh na fresh, last week lang po. Uh, just to give context, sa company namin, meron kaming mga specific machines. Like for example, sa isang production line, we have at least, ilan ba siya? 10 to 12 machines. So yung isang machine doon, ah, ang talagang dapat niyang cycle time is dapat makapag-provide siya ng 6 batteries per minute. Kailangan makapaglaba siya ng 6 batteries. So if ko natin, 10 seconds yung cycle time ng machine na yon para mag-work talaga siya properly. Okay. So ang nangyayari or yung current na nangyayari bago kami mag-implement ng Kaizen event doon, 14 seconds. So So 14 seconds yung tinatagal bago niya makapag-produce ng isang battery. Okay, compute natin. Big sabihin sa isang sa isang minuto, 4.3 lang yung kaya niyang ma na battery. Yung talagang ideal na cycle time is 10 seconds, but 14 seconds yung current na current na nirerequire ng machine para makapaglabas siya ng battery. Okay, uh one of the factors kung bakit hindi niya kaya yung 10 seconds? It's just the calibration of the machine. na actually medyo nakakatawa nung time na 'yon kasi yung machine na 'yon supposedly ano pa pa kasi siya eh. Of course galing pa siya sa ibang bansa and medyo bago pa siya, medyo bago pa siya. Nalaman namin na yung machine na 'yon running for almost or more than 2 years, ganun yung cycle time niya. 14 seconds yung cycle time niya pero dapat pala 10 seconds lang. So, ang ginawa namin, pina-check namin yung machine right at that moment, pina pina-verify namin within the maintenance. Tapos, nagulat kami after nung after namin map mapavalidate yung yung current cycle time, naging 10 seconds na lang siya. And of course, yung 10 seconds na yun, validated siya. Meron siyang supporting na several multiple observations. So, yon. Any any tips that you can share to solve this issue? um, right at that moment, siguro immediate action about that machine. Call the call the one who's expert about that machine. Kasi if hindi na nasa serve ng machine yung yung target cycle time, malulugi si company, may loss si company don. So kailangan kung sino man yung related or support group na kakailanganin natin. Kung sino man yung uh, kumbaga alam natin or may idea tayong kayang makaresolve ng issue na yon let's contact them kasi me or I with my team personally hindi namin kayang ma-improve yon right at that moment hindi namin kaya agad ma-reduce yung cycle time niya okay so you just have to conduct immediate action and to contact kung sino yung mga related na support group na makakatulong para ma-improve yung specific machine or ng specific process na yon Thank you for that. How about yung ano na ano naman do po applications or common software na ginagamit nyo ngayon sa manufacturing industry? Question from Camille Manresa. What are the common applications or software used for continuous improvement? Ayan, okay. Um to answer your question, we are not using any application or software para sa continuous improvement sa amin sa company namin. Why? Hay uh, na banggit ko po currently we are under uh, uh, undergoing a uh, lean management training from a lean practitioner trainer. Ngayon uh, since more on foundation pa lang kami ngayon, wala pa kami dun sa automation, wala pa kami dun sa part ng automation na yon. And isa sa pinaka tinuro niya sa amin, you should always learn how to do it manually. Okay? So medyo uh yung isip namin ngayon, yung team namin ngayon is to doing things manually muna. Kailangan at first hand, matutunan namin kung ano ba yung, uh, kung paano ba siya gawin manually. Okay? So, yun kasi yung parang nakikita niyang way to understand the process more and to, to understand how you should do that improvement or that uh, specific uh, Kaizen tool, paano natin siya may execute more effectively. Yan, so wala pa kami ginagamit na any software as of now. More on manual kami, like kami yung gumagawa ng mga templates namin sa sa Excel. Kami lang yung nagpa-provide within our team ng mga kailanganin namin for project monitoring. Yan. And of course, para dun sa sustainment ng lahat ng improvements na ginagawa namin. All right. uh, Siguro last question na, no? Because we're kind of behind na our uh, schedule. At okay Mr. Ezekiel Rivera, no. Parang lilipat si Sir Ezekiel sa company mo, Sir Joshua, no. Sabi niya, "Do you also provide rewards in your company for every approved Kaizen project?" Hello Sir Ezekiel Rivera, yeah, very good question. <laughs> Kasi ah uh, yeah, we have conducted three three success hindi naman. Yung mga na-conduct na namin is three major Kaizen event three major Kaizen events. So medyo yun yung parang nilolook up namin as of now na mag-provide ng incentives. yon. So magkakaroon kami ng incentives doon sa lahat nung nasa project charter namin, yung members ng project charter and ng mga operators. As of now, mini-meeting namin siya with our HR. ah uh, pinaplano namin siya mabuti kasi of course, yung mga tao na yun, hindi naman nila hindi naman sila magko-commit doon just because sinabi ng top management. Nag-commit sila doon, kinomit nila yung one week nila doon dahil alam nila na may maitutulong sila and meron silang commitment na makatulong sa company para mas ma-increase pa yung productivity. Yun. So, yeah. Meron po, meron po kaming reward system na in-establish pa kasi for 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 everyone's information po, uh, tawag dito. Kaka-establish nga lang po nung group namin, actually, nung section namin or department namin last January. So, yung mga ginagawa po namin ngayon is kind of uh, fundamentals or nagpa-foundation pa lang po kami. And unti-unti, yon kagaya nga po nung nabanggit kanina, continuous improvement is incremental. So, lahat po yan, mabibigyang pansin kapag medyo uh, nagtagal na kami dito. So, yun. Last nap, I have a question from Raymar Lorica Greetings, engineer. Uh, since, oh, sorry. since you're working in the process, do you often use line balancing to manage the assembly station also for Kaizen improvement? Okay. Line balancing to manage the assembly stations also for Kaizen improvement. Um, Well, if kung doon ako magbe-base doon sa sa mga lessons or mga sessions with our consultant, hindi kami masyadong gumagamit ng line balancing. So more on ano talaga eh, uh, more on Kaizen tools as of now yung ginagamit namin for improvement ng production. Kasi yung sa line balancing naman namin, before we have done that, pero on our team lang namin. Kaya lang hindi rin siya masyadong nagmaterialize kasi parang hindi naman kami masyadong Kumbaga, may data kami, pero not all the time, yung data namin is papaniwalaan ng management. Pero nung dumating yung consultant, doon yung parang nagkaroon kami ng voice na, okay, kaya na tayong pakinggan, kaya na nila tayong, ah, uh, kaya na nilang mas tingnan yung mga pinaprovide nating data. Like, yun nga, yung result ng line balancing. But to answer your question, ah, uh, We don't use line balancing often as of now doon sa aming company. all right there we go so ayan um again i uh, thank you everyone uh for your questions uh for sure i know now gutom it's been like 830 already but you choose you choose to uh, be with us pa and to uh, we're almost uh, done na. and uh, again a suggestion on behalf of ASEC speech academy thank you thank you thank you so much po, for taking this time uh seeing it mo yung busy schedule and sana in the future may invite po namin kayo ulit sa mga future talks because we really appreciate at you uh, at such a young age you really sounded like an industry expert na from my opinion as also an audience uh, for tonight's webinar so again thank you po sir Jason eh? mm. Thank you so much din po. Ayan. Maraming salamat po for having me here. It is an honor and it's a great experience na, yun nga, kagaya nga po sabi ni Sir Buko, Ah uh, medyo bata pa po ako pero I was able to experience na makapagsalita yes. in front of uh different Sir iba-iba yung ano po natin ngayon no participants may mga students may professionals yung professionals tama po ba Yes uh, that's Ayan. correct so, Ayan. Siya. So, Marami tayong mga engineering students tapos meron din kami dito mga uh, supporters and uh, uh connections nang aspect speech at also our lifelong learners na solid nanonood ng ating Alpha TV every week Every Ayan. Friday night. Ayan. So, yun po. Uh, maraming salamat po. Uh, I hope uh, with a short period of time is I was able to impart something sa inyong lahat about striving into continuous improvement dahil sobrang laking, uh, sobrang laking bagay po ng continuous improvement in our life especially kapag ka nag-work na po tayo. So, thank you so much po and let us all together embrace the culture of continuous improvement and let's make that a mindset. Yan. Yeah. Maraming salamat po sa inyong lahat and I hope everyone will have a great night and yan, yeah, enjoy the rest of the day po. God bless everyone. Thank you, sir Joshua. All Thank right, Alpha. Thank you and all right, Alpha Nation. Before we say goodbye, just uh, some uh, very quick lang na na ads and a few commercials uh on the way and also a reminder. Uh, to get your e-certificates i'm going to be posting the evaluation link so the evaluation link uh, serves as your attendance for today's webinar and uh, so that one um, we're going to be sending you your uh, free e-certificates so after three to five days uh, just yeah, just give us some time then, then we're going to process it uh, for you we're going to send it to your email so again uh, thank you everyone for tuning in uh, tonight and of course to our special guest pastor uh, Sir Josh and, uh, uh yeah, sorry. Uh, uh, can I have a request? Sure, sure. Uh, go ahead. For those who will be able to open their camera. But di open camera and have ah, a good secure? Yes. Yeah, why not? Um, right, um, some... May maybe request everyone. Sige, um, let's take a very quick lang na snap. Open our cameras po, so we can also post it sa ating uh, uh, official Facebook account, no? Let's go, uh, guys. Come on. Ayan. dami yung hawak, Sir Joshua, na punong-puno tayo tonight, ha? Nga po. <laughs> May mga students po from my alma mater na nandito. Good evening sa inyo. Pwede ba kayo mag-open cam? <laughs> Nagtuturo rin kayo, sir. um, hindi. Hindi pa. Hindi oh. pa. Oo. Gal Akala ko di ko ano nga eh, Prof nga kayo eh. Kasi napaka-clear nung ano. Hindi naman nag-close ng doors. Pero, <laughs> yan, malay natin. Ayan eh, na sila. Okay, yeah, I'll just uh, do the uh, Quick snap one two three okay well hold on huh? I'll just use my phone One two three let me just go to the second page another one one two three all right, there you go. Thank you. Thank you so much once again. Salahat ng ating viewers. Ayan, no? Until now, up to this hour, I umantabay sila to finish our webinar. Thank you again, guys. All right, so Justin, thank I'll you. say goodbye for now. Thank you. Thank you. See you soon. God bless everyone. Have a great night. Of course, um, this episode is brought to us by our partners, ixl 2 us and Startup Podcast PH. So just uh, do a quick rundown, all right? Um, follow us on our official uh, social media account, Asflex PH Academy. And uh, so aside from that, uh, we're also offering online courses, so you can check uh, these the latest uh, run. So Say left side screen nchay nang our upcoming dates naman. So we have Lensic Sigma Yellow Belt certification Program. So if you're planning to uh, get certified, yep, uh, we're also we are offering these. Uh, programs and the price will be on the uh, right side of your screen. We also have project management fundamental certification, our Lindsay Sigma Greenbelt certification program, our Alpha C C Certified Kaizen Professional. Ito, yung adiniskis uh, natin natin uh, tonight, as part of the continuous improvement, itong Kaizen will be very, very helpful na sa ating mga future engineers. Na pa. And also, certified data analyst and our LIN-6 sigma black belt certification program so aside from that you can also um, so if you guys are working now or you guys are busy now with your schedule our program is also available through self-paced uh, through self-paced program so the the difference is uh, this one yung oras niyo, you can take it anytime at your convenient date and time so yeah and you can so, yeah, uh, so same like our mga premium courses, siyang mga black belt, green belt. Yes, very quick lang no, certified Kaizen, data science fundamentals, uh, continuous improvement Fundamentals certification, our lean fundamentals, as well as the presenting with impact, para naman si mga gusto uh, to boost their you know, presentation skills, which will be very helpful to the corporate world. And aside from that, our We also offer this, are free, you can take advantage of these free courses naman sa I mean, aming uh, official website, our asicsfish.com. So, here's a bunch of courses na you can take, no? Again, this is free. So, if you have a free time, kung wala kayong ginagawa, kung tapos na kayo mag-ML, ito, pwede nyo yung mag-take ng mga courses na free to improve yourself. And also, yes, uh, e-certificates was also being provided after these. After you ma finish your courses. So again, these are courses are available at our website, aslexph.com. So we also have an ongoing um, uh, this one offer. So if you guys are a group of, you know, a group of students na magavail, if you guys are five, uh, so one is free na. So this is join us group of five P only for four. So available yan sa lahat ng ating mga premium courses. And also, ASX Speech Academy is now paid with, or is now partner with Bill Ease. So you can download this application and you can stretch your a payment into an instalment. Like uh, this one we have a twenty five percent down payment, and again you can, um, the instalment can be stretched up to one year. So yeah, very very helpful to you parents kapag may financially, you know, um, you need some help to, uh, to take the course. For that, uh, for that specific course, and Ask Space Academy is also looking for partners and ambassadors. Ayan, almost done, guys. I'm gonna be posting the evaluation link for your e-certificates later on in the comment section, and also call the attention of our alpha alumni. So we have an official Facebook page, Ask Space Academy Alumni Network. So sometimes we're posting their mga, mga free courses also exclusively sa our network. So there we go. So you can scan uh, these evaluation form. Uh, so again, uh, these serve as your attendance to get your e-certificates, which will be sent at least within a week. But normally, mga two to three, uh, three to four days lang naman uh, So right now, I'm gonna be posting uh, the links at the uh, chat box. Uh, it's already posted with, with my colleague. And, uh, just click and make sure to answer all the questions. and don't forget to fill up or to fill yeah, to fill out. All the needed information so that you can get your e certificates. Again, uh, thank you thank you so much, everyone, for tuning in and for uh, for choosing to be with us tonight. So I think another session in the Alpha TV, making you significantly better. And again, this has been Ravel, uh the head of creatives for Asset Space Academy. And uh, thank you, happy weekend, everyone, and good night. See you again for another episode next week, uh, Friday, same time, 7 p.m

Thank mm -hmm. you. No.